Tao po! Tao po! Hello! Si Father Brosh Legaspi po ito. Welcome to our Katalk video series. Mga must-watch videos po ito for all. Katalk is short for Katolikong Talakayan at Kwentuhan. Puntahan lang po ha, walang inuman. At medyo masipag din po akong sumagot sa mga tanong ninyo tungkol sa buhay-buhay. At lalo na tungkol sa buhay pananampalatayang Katoliko. You can shoot me your questions sa facebook.com/itanong mo kay Father. I hope to get to know you and hear from you soon. For now, welcome to this Katalk episode. Sa onset o simula ng diabolical influence, meron pong dalawang antas o yugto na tayong maituturing. Una ay ang dormancy phase. Tulad ng pinapahiwatig ng salitang dormant, sa yugtong ito ng pamumugad, ang masamang espiritu ay tahimik at tila natutulog. Walang naranasang gulo o extraordinary phenomena ang mga residente o mga may-ari ng bahay o mga bagay-bagay na may pamumugad na ng espiritu. Ang masamang kapangyarihan o authority ay maaaring naangyayahanan sa nakaraang panahon o kumapit na sa lugar, sa isa o ilang mga tao o mga bagay. Binanggit na natin ang mga pamamaraan kung paano maaaring manghimasok sa human affairs natin ang masamang espiritu, hindi ba? Kung nakapasok na ang mga ito sa ating affairs, may tuturing na ang preternatural power ay present na. Pero tahimik lamang ito at naghihintay ng provocation. How can the residents keep the evil spirits at bay o manatiling tulog? Again, by living virtuous lives and keeping themselves in the state of grace. Nakakatulong kung Catholic family ang residents if they have their house and living quarters sacramentally blessed by a Catholic priest. This is a clear gesture kasi that the residents exercise their moral authority over the property, invoking supernatural authority to dominate in the place. Ano po bang ibig sabihin natin when we said naghihintay lang kasi sila, itong mga evil spirits, ng provocation? And why would they stay even after the Catholic priest's blessings? Kahit dormant ang authority nila sa lugar, they stay or yung influence nila ay nananatili for various reasons. Una, maaring may ritual na padugo na isinagawa noong ginagawa ang bahay, meaning sila na ang nauna sa lugar. Kaya sometimes homeowners experience some strange phenomena during the ritual blessing of a Catholic priest dahil napoprovoke ang evil spirits. Ikalawa, maaring mayroong ibang occult practices na naganap noong una sa lugar na directly nag-invite sa mga evil spirits. Maaring seances, satanic rituals, spiritist healings, or spellcasting at iba pa. At ang ritual blessing ng Catholic priest ay hindi naman tahasang patungkol sa pagpapalayas ng mga naanyayahang masasamang espiritu. True, the priest may invoke the protection of God and in fact may act with moral spiritual authority over his flock or his parishioners and their property. But those spirits invited by the previous owners or even by the temporary occupants were most likely not commanded to leave, or even if they were commanded, dahil possessive and cunning ang evil spirits, they don't easily leave without a fight. And yes, sometimes they pretend to leave by being quiet for a while habang nagbe-blessing, or even for some time after the blessing, a week or two, maybe. Pero maaari din silang magparamdam ng retaliations sa mga residents later on. For example, I once blessed a house, wala pa akong faculty as exorcist noon,
Kaya when I silently commanded the evil spirits to depart from an attic room sa bahay na yon, soon nagkaroon po ako ng mga kalmot sa braso ko within the very same period of time na nasa attic ako. Yung physical retaliation was actually directed to me kahit na non-resident ako. Ikatlo, a third possible reason for evil influence to stay is the predominant sinful disposition of one or a few of the residents, or a predisposition to a sinful lifestyle. At ang sistema niyan, yung mga may habitual disposition to sin at sinful lifestyles pa, ang walang nararamdamang paniniil ng evil spirits, kahit na maaaring sila rin ang dahilan ng pamumugad ng evil spirits. Sa kanila kasi may strong attachment ang influence. Madalas na nating narinig ang mga ganitong linya ng tanong, Father, bakit kung kailan pa kami naging devout Catholic as a family at saka pa dumating ang maraming pagsubok? Well, let me say that that is a good sign. Kasi yung dormant evil powers na matagal nang sumusunod sa family ninyo ay napoprovoke na dahil sa conversion ninyo. O hindi kaya natataranta na sila dahil nagtatangka na kayong kumawala sa kanilang grip. So, gagawa sila ng mga pamamaraan para ma-discourage kayo in turning over your lives to God. Yung tinatawag ninyong pagsubok, pwedeng galing kay God yan to test your commitment and your faith. Pero pwede din galing sa kalaban yan, their way of retaliating. I say it is a good sign dahil there is only one clear direction for you, and that is towards loving and serving God wholeheartedly. Yung ikalawang yugto ng demonic influence ay ang haunting phase. When the dormant demonic authority and power that infiltrate a home or particular environment start to manifest themselves psychically, emotionally, and physically to residents, haunting phase na ito. At may iba't ibang grado o antas ang manner of attacks, palala ng palala. First is overt infestation, then oppression, then obsession, and finally possession. Kaya nasabi natin nung una na mahalagang habang infestation phase pa lang ang kaso, agapan na agad ng lunas. At idadagdag ko ngayon, sana habang nasa dormant infestation phase pa lang tayo, we are already proactively addressing our spiritual issues. Suriin natin ngayon ang mga tinatawag nating dormant infested objects. Ang ating objective ay ito, to proactively identify objects that are possibly infested. Why? So that we can prevent haunting. An object, no matter how innocent looking, may be considered a dormant, infested object if the following characteristics are considered true and present. Una, they are overtly occult. Ibig sabihin, just by looking at them, you can discern that they are occult objects. Ano-ano ang mga halimbawa nito? Number one, they are known common objects used in divination, occult, and esoteric practices. These may include rune stones, pendants with sigils, crystal balls and New Age crystals, a pentagram or pentacle, witchcraft dolls, occult books and esoteric writings, black ritual candles, inverted crucifixes and crucifixes with occult esoteric symbols or with a female corpus, ritual skulls and bones, ceremonial knives, and paraphernalia used in satanic rituals, mga anting-anting at agimat, tarot cards, mga aklat ng lihim ng karunungan, Ouija boards, I Ching divination coins, mga botelya ng pangontra o mga gamit sa panggayuma at iba pa. Second, they are objects with known occult emblems like these Wiccan symbols that you see. Now, let us be discerning po.
We will see some of the symbols in Catholic churches and in liturgy, and also in some sacramentals. Yung wheel, for example, is an ancient Christian symbol for ictus or Christ. You also see familiar symbols here like what we use for the Trinity or the universal pentagram for a star. That is also our parol, hindi ba? We continue to use this at walang problema. Basta alam lang natin na may kalaban na gumagamit din ng mga yan. Ikatlo, they are objects attached to superstitions. Nandyan ang lahat ng feng shui paraphernalia o ang popular na kalmen at peonia bracelet na nabanggit na natin. Sabihin natin halimbawa that you are married to a Buddhist or a Hindu or a Muslim. Ano ang maaaring setup mo ng altar? Pagsasamahin mo ba ang mga Buddhist Hindu elements diyan sa iyong altar? I strongly recommend that your altar with blessed sacramentals be distinct and separate from any non-Christian altars. Your religions cannot be married because there are truly irreconcilable differences between these religions. Pang-apat, these overt objects are those with demonic invocations through sigils. Makikita natin dito ang mga sigils o mga simbolong guhit na kumakatawan sa mga ngalan ng ilang demonyo. Kadalasang makikita ang ilang ngalan na ito na nakaukit sa mga medalyon. Mag-ingat po dahil simply writing these sigils may be interpreted by these demons as invocations to them. Parang sa pagsulat mo pa lang, tinatawagan mo na sila. May ilang mga albularyo ang gumuguhit ng mga sigils sa maliliit na papel at binibilot ito para itago sa pulang unan bilang pangontra. Hindi man nila nalalaman ang pagtawag sa saklolo ng mga demonyong mas malalakas ang makatataboy lamang sa mahihinang uri ng mga demonyo. Ang ikalawang uri ng katangian ay ang covertly occult. Anong covertly occult? Yung mga hindi mo madaling makilala bilang occult objects. Anong mga halimbawa? Una, yung mga unmarked and innocent objects. Katulad halimbawa ng kandila. Ang mga kandila ay ginagamit din sa Luciferian at satanic rituals to signify the light of Lucifer. Dulot daw nito ang enlightenment sa pamamagitan ng flame of desire or black flame of divine consciousness and the fiery pit. Mayroong iba't ibang pakahulugan kasi ang mga kulay nito. Halimbawa, ang black para sa kapangyarihan, for self-liberation, wisdom, and destruction. Ang puting kandila para sa higher consciousness and intelligent articulation, astral and spirit mastery, healing, compassion, and knowledge. Ang pulang kandila naman para sa kayamuan, flame of desire, vampirism and blood, war and aggression, love and strength of will. Ang yellow candle naman for physical vitality, health, and solar warmth. Ang green para sa earth, nature, mastery of our physical and carnal realms, at saka kayamanan. Ang pink or rose para sa feminine and goddess invocation. It also refers to motherhood. Ang asul para sa spirit and divination. Another of the innocent objects ay yung kalis o yung kopa. Bagamat gamit din ito sa Catholic Mass, ay maaring sumagisag ito sa mga aspeto ng kamalayan na naisa sa katuparan sa laman. Sumasagisag ito kay Leviathan na umaahon mula sa kailaliman. Umiinom ang mangkukulam mula sa kopa sa katapusan ng ritual bilang hudyat ng pagkumpirma na may isa sa katuparan na sa laman ang kulam. Ang ibang mangkukulam maaari ring gumamit ng bungo ng tao o skull caps bilang kopa para inuman. May ilan pang mga paraphernalia gamit ng occult practitioners katulad ng communion hosts, black robes, makeshift low table altars, the symbol of the Baphomet, si Satanas, katulad ng pentacles, pentagram, handbells, wine or some other drink most pleasing to the palate. Ang tawag nila dito ay elixir, mga swords, model phalluses, gongs, crystals, crystal balls, incense sticks, at mga parchment papers.
Most suspicious are these aforementioned objects when they are kept together, as they can readily be available when rituals need them. Some people say they keep them only as personal effects or as a hobby. I would consider simply keeping them as a red flag when demonic oppressions or obsessions are already overtly manifested. Ikalawang bagay tungkol sa mga covert occult objects ay yung mga common objects. Yung una, di ba, mga unmarked, innocent objects. Ang ikalawa ay yung mga common objects naman. Kahit anong bagay ay maaring gamitin na mangkukulam sa ritual. Lalo tigit na mabisa di umano ang personal items na pagmay-may-ari ng intended target. Halimbawa, a shirt, a bracelet, a ring, a handkerchief, any piece of clothing, or even a strand of hair, or a photo, or a piece of paper with the name of the target written on it, with a few recitations of spells, at syempre merong mix ng sorcerer's body fluids like blood or saliva para ma-enhance ang evil power. Yun, mas merong ugnayan ang mangkulam sa victim kapag ka meron siyang mga ganitong gamit ng kanyang gustong kulamin. The most surprising discovery sa sorcerer's arsenal of use ay yung mga Christian Bibles. Kuminsan ay merong biblical concepts na ginagamit sila para ma-mediate ang occult powers. Halimbawa, sa hoodoo spellcasting, meron silang instructions na knock 3 times on the floor and say, Peter, Rock of Christ, open the gate. Then, tatawagan nila ang thirsty spirits lost in purgatory to bear witness as you bind and confound this person or that person. Tapos babasahin nila ang ilang verses sa ilang psalms para maganap ang kanilang pagkukulam. Pambihira po ito. Ikatlo, mga human acts. Now, these are also covertly occult. Sa Biblia, mayroong mga halimbawa ng mga bagay-bagay na nagtatamo ng pagpapala sa halip na sumpa. Halimbawa, sa Acts 19, verses 11 to 12, sinasabi, So extraordinary were the mighty deeds of God accomplished at the hands of Paul, that when face cloths or aprons that touched his skin were applied to the sick, their diseases left them, and the evil spirits came out of them. Mga face cloths, mga panyo, at aprons ay mga ordinaryong gamit ng tao. Hindi naman pag-aari ni Pablo ang mga ito, pero tinaglay ang supernatural authority ng Diyos, kalakip ang malalim na pananampalataya ng tao. Ginawang posible ng Espiritu Santo na dumaloy ang pagpapala sa pamamagitan ng human gestures. Halimbawa, ang paghipo sa balat ni Pablo ng panyulito para gumaling ang mga may sakit. Matatandaan na noong hinipo ng babaeng dinurugo ang laylayan ng damit ni Jesus, isang pagpapatunay ang kanyang gesture na gusto niyang gumaling. Walang taglay na mahika ang tela, galing lamang sa faith ng babae at sa kapangyarihan ng Diyos ang kanyang paggaling. Similar faith, both publicly and privately lived, may have occasioned the benediction of objects that merely touched the skin of St. Paul. Gayun din naman, ang maaaring maganap sa kabaligtaran ng blessing, ang sumpa. Maaaring ma-mediate ang evil influence through human gestures. Halimbawa, ang paghalik sa anting-anting, ang pagbulong sa agimat, ang pagkilos sa loob ng iginuhit na pentagram. Ito ay ilan sa mga halimbawa kung saan nabavalidate ng masasamang espiritu ang paniniwala ng occult practitioner. Kaya nagiging mabisa ang pagsalakay ng kapangyarihan ng evil spirits. Isang teorya ko at ng ilang exorcists ay ito. If something had been used to commit a heinous crime, for example, a gun, kutsilyo, opera, etc., covertly or overtly committed in the name of a false religion or a pagan belief, yung odds of these objects being infested are high indeed. Now, how do we discern demonically infested objects? Mayroong kalakip na preternatural signs ang mga cursed infested objects. Mas madalas sa hindi, after receiving the object, ang tumanggap ay makararanas ng splitting headaches,
intermittent dizzy spells, may difficulty sa pagtulog, o hindi kaya ay merong mga nightmares. Usually mga nightmares of being attacked, being in an accident, being injured, or having an overwhelming sense of panic or extreme nervousness. Ang sunod-sunod na unusual accidents or near accidents, unusual breakages, or conking out or malfunctioning ng mga appliances or machines, or halimbawa unusual computer or technical glitches or anomalies, ay maaaring nagmumula lamang sa panic attacks ng victim o kaya ay mula sa nervousness niya causing mental or emotional stress and distractions. Maaari yun. Pero malamang nga sa hindi, ang mga ganitong pangyayari matapos makatanggap ng isang bagay ay nakaugat sa cursed object. Kaya sa isang paraan, ang unang senyal na nakatanggap ka ng isang dormant or active infested object ay ang presensya ng demonic oppression. Ang antas ng oppression ay maaaring lumala kinalaunan o maaaring malala kaagad sa unang yugto pa lang. Ang ilang halimbawa ng oppressions ay yung mga unexpected and undeserved bad luck, ika nga, no? Or in-house or office workspace quarreling. Yung tipong walang ano-ano, yung mga maliliit na bagay ang pinag-aawayan. Siyempre, kung obvious, magical and superstitious objects ang concerned o yung mga imahen ng unknown deities or spirits mula sa iba't ibang kultura at lahi ang pag-aari, hindi na mahirap i-discern yan. Iwaksi na yan kaagad kung ikaw ay Katoliko. Maaari bang magdulot ng bangungot ang mga demonyo? Can demons cause nightmares? Ayon kay Father Jose Antonio Fortea, oo, maaari. Kahit na mahirap matukoy kung mayroong natural causes or demonic causes ang mga ito, may mga kaso na hindi matukoy ng psychiatrist ang explanation, either conscious or subconscious, para magkaroon ng isang tao ng nightmares gabi-gabi sa loob ng ilang buwan. Maaaring connected ito sa occult rite, o hindi kaya nangyayari ito kapag nagsisimula ng magkaroon ng intense spiritual life ang victim. Ang pinakamabisang lunas so far ay ang paggamit ng exorcised holy water sa sarili bago matulog at hilingin sa Diyos ang protection at deliverance mula sa demonic influence during the night. If such actions cause the nightmares to stop, this would confirm that they were demonic in the first place in origin. Tingnan natin ang isang halimbawa ng infested object, ang bulul. Ito ay kilala rin sa tawag na tinagtago, an ifugao term. Isang nililok na imahen sa kahoy ng Diyos-Diyosan para bantayan ng rice crop ng mga Ifugao at ang tribo nilang Kalangguya sa Northern Luzon. Sa una ay sinasagisag nito ang mga ninuno nilang pumanaw na katribo, pero kinalaunan itong mga ninuno nila na espiritu na lamang ay gumagabay sa kanilang mga nabubuhay pa bilang kanilang Diyos-Diyosan na may kapangyarihan. Ang bulul ay isang fertility idol din na nagbibigay ng swerte daw sa pamilya. Sa isang panayam ni Noli De Castro kay Cory Quirino na isang TV host, ikinuwento ni Quirino ang kanyang experience ng demonic infestation dala ng kanyang mga pag-aaring bulul idols. Kinalaunan ay inalis na ng Quirino family ang mga bulul collection sa kanilang tahanan. Sabi ni Miss Quirino, when the bulul was gone, I started gaining weight. What about objects with bad energy? Ito ay madalas ding na itatanong sa akin. Bilang Katoliko, magiging maingat ako sa paggamit ng terms good and bad energy kasi New Age semantics yan. Hindi naman ako pessimistic at hindi naman ako yung wala nang nakita kundi puro kademonyohan sa mga bagay-bagay. Sa Gospel of Luke, we have a record of the words of Jesus. Someone has touched me, for I know that power has gone out from me. Ang culprit, isang babae with hemorrhages for 12 years. Power here is dunamis sa Greek. Pero ayon sa modern understanding ng power, synonymous ito sa energy. So even if there are no Bible translations for Luke 8:46 that attempts to substitute power with energy, there are New Age believers who reduce this divine power to mere energy.
Kaya ang grace para sa kanila ay energy lamang, tulad ng nage-generate sa mga chakras ng katawan ng tao ayon sa New Age beliefs. Ayon sa isang Time magazine article noong 1987, walang makatukoy kung saan daw nanggaling ang New Age. Pero ilang dekada na rin itong palutang-lutang sa kaalaman ng tao. At marami sa elementong nakapaloob dito tulad ng faith healings, fortune telling, ang transmigration of souls ay ilang siglo nang pinapractice ng mga tao. Ang layunin ng New Age movement ay ang madala ang tao na ma-rediscover ang God within us all. It is thus a religious movement na nakasentro sa self, sa pag-worship ng God of forces at pag-promote ng Aquarian Gospel of Jesus Christ. Pero huwag tayo malinlang. Ang New Age Jesus Christ ay hindi ni minsan, noon hanggang ngayon, ang nag-iisang Kristo. Hindi siya Diyos. Si Alice Bailey, isang New Age prophetess di umano, ay nagsasabing mayroong totoong avatar of synthesis. Ito ay isang being na close associate ni Christ. Sabi ni Bailey, He works under the great natural law of synthesis in unison with the energy of Christ in order to generate spiritual will in humanity, the will to do good. Sa makatwid, ang New Age movement claims that Buddha, Muhammad, Confucius, Jesus, and many others were Christ. Ang New Age God ay impersonal, cosmic, a God of energy forces. God is an impersonal energy ayon sa mga New Age believers. New Agers do not mean God or Jesus Christ of the Bible. Most New Age teachers hold that Mother Earth, the sun, the moon, and the stars, indeed, all of nature, can be worshipped as God. Ang attractant sa New Ageism ay ang pagkakaroon ng karunungan at kapangyarihang manipulahin ang energy. And perhaps because of its deification of energy, many New Age writers and practitioners have been attracted to various forms of energy medicine. At maraming ganito sa ating bansa. Halimbawa, ang Reiki. Gaining some popularity sa ating bansa, among others, ay ang energy medicine ng Reiki. Reiki is etymologically from Japanese Reiki. Ang ibig sabihin ay mysterious atmosphere, miraculous sign, combining Rei, which is soul spirit, at Ki, vital energy. Reiki claims to work by removing obstructions to the flow of life force or energy throughout the body. Sa kanyang Reiki website, si Gillian Knox Finley, isang energy healer, ay mayroong article na pinamagatang 12 items an energy healer says should be in your bedroom. Ang energy semantics niya ay nakasenter sa pag-generate ng positive energy at paglikha di umano ng sacred space within the home. Ang sacred, ayon kay Finley, has to do with a connection to God. However, this is not the Catholic God from whom all power comes. Ang kanyang list ng Reiki energy objects includes sandalwood candle dahil di umano ang oil nito ay nagva-vibrate to the first and fourth chakras. Ang yoga blanket, isang gamit para ma-declare ang sacred space. Ang meditation cushion or unan. Sage para sa cleansing ng negative vibes, mga power animals, mga spiritual companions di umano. Ang Tibetan bowls because chakras recognize their vibrations. Mga inspired reading materials, mga feathers, at rose stones, halimbawa ang rose quartz or crystals. Tanong, is Reiki a non-religious form of healing? Sinasabi nila, non-religious daw ito, kaya harmless. Hindi po totoo na walang kaugnayan ito sa relihiyon. It is religious.
Ang founder ng Reiki ay si Mikao Uzui, isang Japanese whose teachings aim was to provide a method for students to achieve connection with the universal life force energy that would help them in their self-development. Ang history ng Reiki ay na-reconstruct ng mga followers ni Usui para maging appealing sa Western world. Pero nakuha ni Usui ang kaalaman tungkol sa Reiki mula sa Buddhist religious book entitled Tantra of the Lightning Flash. Ayon kay Takata, isang follower ni Usui, si Usui raw ay na-inspired sa kwento ni Jesus Christ na nagpapagaling gamit ang kanyang mga kamay. Noon lamang 1994, it was publicly known na ang Reiki pala originated from Gautama Buddha when the original manuscript of Uzui was found. Noong March 2009, ang Committee ng Doctrine of the United States Conference of Catholic Bishops ay nag-issue ng document guidelines for evaluating Reiki as an alternative therapy, kung saan they declared that the practice of Reiki was based on superstition, being neither truly faith healing nor science-based medicine. So, can the objects used in energy medicine be considered infested? There are many schools of energy healing under various labels. Halimbawa, ang biofield energy healing, spiritual healing, contact healing, distant healing, Kido, therapeutic touch, Reiki, Qigong, or even pranic healing. When there are underlying concepts that involve connecting with, aligning with, or channeling a universal life force, which may be termed as prana, ito yung Sanskrit word for life force or vital principle, or ki, which is natural energy, life force, or energy flow, or any other term other than the Christian God, that alternative healing modality is suspect. Tinignan lang natin ang Reiki, briefly stating that it is based on religious superstition. But since we also now know that Reiki is based on Tantra of the Lightning Flash, a revered text of esoteric Buddhism, then we discern as well two other things. A, that Reiki is not only superstitious, it is also occultic. B, that esoteric Buddhism dictates the healer creates a special bond with the guardian Buddha, Bodhisattva, or deity during their initiations and eventually becomes spiritually united without being. Now, a Catholic participating and even actively engaging sa mga esoteric occult practice, even without any knowledge of this special bonding modality involved, may be guilty of polytheism and idolatry. Ito po ay violations of the first commandment. So, yes, owing to the invocation of strange gods, the objects used in Reiki or in any manner where these deities or energies are channeled may be infested.